diri di ay. Tagay. Tablo ko yung pangitan nito. Kasi kaliro bi. Unya na. Ay, O tanawa, gilumot na niyo. Paririn na ako. Nagbarog. Kuwara kik daong. Gubar kik daong. Tagay. Ay, isa kong balibarik. Ano kasayo ba ni mo nagtagay nga? Hapon pa man ron. Nagtagay ko. Kay para ikaw sa kong panlangan, guwapo. Ana. Tuba ba ito yung gitirada? Tagay tawa ka kay baon sa ako anak ko. Sa akong problema. Nga naman, ano problema ni mo di ay? Ikaw. Ano problema ni mo na ako? Tagay ta. Kung katagay-tagay, magharap na kay problema na. Kung saan pa yung problema ni mo, lab? Ha? Problema na ko. Tagay sa. Itugan ko na nga akong problema ron ni mo ron, ha? Lamig kayo na. Mo ni sakto nga ilim nun. Mo ni kanang ilim nun nga wa dito. Mo ni ginag-inom sa kululo, sa tuhod, sa lolo. Bahal. Oh, tuba nga bahal. Aslom. Aslom bas kunaong. Parehas aslom si mong naong. Kalami si mong tuba. Ay, kalami si mong tuba. Tagay. Walay paspas. Tagay yun. Ano ka na ng manok? Dito sa sudad. Nasudan? Nandito sa bukid doon. Hapit ng Valentine. Ay, ang mga single. Dala na lovely morning. Wala sila partner. Ano uban gani ulam sa Valentine's Day, lab? Tutiya na ka, ha? Tagay. Tutiya na ka, bahal sa Valentine's. Ang uban karon, hangtod karon, single niya po ka. Sige mo pamili. Hauna ka na. No. Namili pa lang siya para sa limog naong. Kaya dito. No, pipura tayo. Tagay. Inom kamay nila. Tagay diya. Sige, tagay pa diya. Ugog ka. Tagay nila. Sama na pa. Imo man ang panlapon. Ha? Pulutan na ang panlapon. Pulutan din eh. Matay imo na kung gilingaw-lingaw na. Mo ni be. Imna ni. Alam mo yung pulutan mo. Ikuan ka ba? Binuang ka na. Kami ka sa bata. Imna na murag ako rin mong yubog. Ira. Dako pagkitag subayon ron. Ikaw. Ngayon. Pila na ka tuig imong naong wa mausap. Kaya ka. Mahubog ka. Ay lang, isult yung tinuod. Biyati. Down to earth na magkikain. Before you're down to earth. Now, I don't to down to earth. Magalagay, mahubog. Lagi ko sa English na yun. Era, ang pinsan mo. Nagi mahubog. Kung sa English na yung mga maoy. Started. In the morning, we started for very long way. Long way. Very long way, the idea. Abuking mo biya tanduan, di ba? You book, you pay. You give to Dili, me. sa karon panahon na, baliw na ba na ito? Ikaw na may mahatag buwak. I don't give the flower to the man. I want you to prove to me that you're guy. Ha? You're tour guy. Turgay, kurun. Ay, di man turgay. Usap, isulti mo? You tour guy. No, Ay, mas maayo ka lang. Musayaw ka para malingaw ko. Sayaw ka para malingaw ko. Hey, I gonna dance. Pero ganahan ko ba? I gonna dance to now. Puya naman magtagay, mag-English naman. Kaya dance na. I eat Dance na, oh. I eat the chicken and the pork. And the pork will eat to me to put the mouth. Taro kayo ka. 4, 3, 2, 1. Sumabay! Love, unsa lang nimong isagit kung nakita ni mo ang imuhang ilis nga naligsan. Ang tricycle, may buhay pa!